Isang linggo mula nang manalasa ang bagyong Opong, bakas pa rin sa bayan ng Milagros Masbate ang matinding pinsala nito. Karamihan sa mga residente nawala ng bahay at pilit bumabangon sa buhay gaya ni Nanay Merlinda Dumangas ng Barangay Poblacion West. Sa pinagtagpi-tagping yerong ito, pansamantala silang sumisilong ng kanyang mga anak at mga apo. Siyempre, para makatayo ma'am ulit. Ay, wala man kami siyang ipatayo. Wala man kami pera. Hindi naman napigilan ni Nanay Willen Aganan ang kanyang pagluha nang sariwain ang kanilang madilim na karanasan sa pananalasa ni Opong. Mahirap po kasi walang-wala na po kami tapos ganito pa mangyari sa bahay namin. Wala po kami palagi income. Nagdadasal na sana may tao, may din na tulungan kami na mapaas sa bahay namin. Para naman po yung namin. Nanabangan nga po ako sa yung katulad nyo na sana matulungan kami para naman po magagawa namin ng bahay. Trauma naman ang sinapit ng anak ni Nanay Roslyn matapos na muntik nang mabagsakan ng puno na natumba sa kanilang bahay. Ginaisip ko gani po ma'am ang sitwasyon namin. Sobrang hirap po talaga kasi wala po talaga ako sa malapitan. Nagalapit man po ako sa mga kamag-anak ko pero wala man po. Naintindihan ko man po in the sitwasyon. Kaya ang saya na po talaga, problema ko lang po talaga na may maistaran na po talaga kami na dili po mahirapan na akong mga bata para may matulugan agad po. Ayon kay Mayor Natividad Isabel Magbalon, umabot ng 6,053 ang nawasak na bahay sa kanilang bayan, kung saan 1,110 ang totally damaged at 4,943 ang partially damaged. May mga naipamahagi na rin umano silang paunang tulong tulad ng yero at mga pako, subalit hindi umano ito sapat. Sa ngayon ay yung tinutugunan muna namin at ginagamit namin yung sa aming Quick Response Fund para lang makapagbigay kaming tulong doon sa mga nasalanta ng Typhoon Opong. Pero medyo malaki at nangangailangan din kami ng tulong kasi kung galing lang po sa aming pondo, hindi namin kaya. So manghingi din kami ng tulong from the national government. Nag-prioritize po kami ngayon na yung mga totally damaged, yun muna ang unahin. Pero may nabigyan na rin kami ng mga partially damaged. Kaso naubos na yung aming building materials, so wala na rin kaming maibibigay. So nag-aantay naman kami na sana mag-open na yung port, tapos makapasok na rin yung mga building materials galing sa iba-ibang probinsya. Kalahating porsyento rin ng kanilang populasyon o aabot sa mahigit 30,000 individual ang naapektuhan ng bagyong Opong. Karamihan sa mga ito'y mula sa marginalized sector. Kaya sa mga nakakapanood din po, national agencies, NGO, tinatanggap po namin kahit anong tulong. But we prefer, ang aming kailangan po talaga is yung building materials. Kasi nakikita naman namin na may mga available pa naman na mga motorboats na ngayon kahit papano may nakukuha pa kaming pagkain. Pero ang walang-wala po talaga namin dito yung mga bahay na nasira, wala po kaming maibigay na materials sa kanila kung paano natin maibalik na makatira po sila uli sa kanilang sariling mga bahay. Posible umanong abuti ng ilang buwan bago maibalik sa normal ang buhay sa nasabing bayan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.